Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon, nandito na naman ako sa kusina namin. Meron akong i-share sa inyo. May gagawin ako ngayon na i-share ko sa inyo. Papakita ko sa inyo. Ito ay merong magandang na idudulot sa akin. Kaya, i-share ko sa inyo. Hali, tingnan natin. Ayan po ang gagawin ko ngayon. Luya at lemon at ang blender. Ayan po guys. Ang gagawin natin is itong luya at saka lemon. Balatan siya ng konti. Gagadgarin lang siya, hindi yung balat na balat talaga. Tapos ito, hiwain to ng pinong-pino, tsaka itong luya. Hinugasan ko na po to. Ngayon, hihiwain ko na lang siya ng pino bago siya i-blend. Tapos, pag nabiblend na siya, ilagay ko siya sa lagayan. Tapos, yun yung iniinom ko lagi. Iniinom ko siya pagkagising ko sa umaga, yun ang iniinom ko. Tapos, sa gabi, bago matulog, yun din ang iniinom ko. Alam mo yung maganda nito guys is mula nung ininom ko to, wala na yung parang laging may bumabara sa lalamunan ko lagi ako dating ganun. Pero mula nung ininom ko siya, wala na. Tapos yung yung sipunin din ako dati, lalo na dito, sa pag mag-change weather. Andun ang sipon, andun ang tatrangkasuhin ka. Natuklasan ko to. Nawala, nasawa ng Diyos. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo ang gagawin ko. Ayan guys, papakita ko sa inyo ang paghiwa ng lemon at ng luya. 我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在地面前撒个娇，还有喵喵喵喵喵。我的心脏砰砰跳，你脸上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在地面前撒个娇，还有喵喵喵喵喵。我的心脏砰砰跳，你脸上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。 我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在地面前撒个娇，还有喵喵喵喵喵。我的心脏砰砰跳，你没大你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵。每天都需要你的拥抱，珍惜在一起的每分一秒。你对我多重要，我想你比我更知道，你就是我的女主角。 有时候我懒得像只猫，脾气不好时要张牙舞爪。你总是温柔的，能把我的心花掉。我想要的变得像猫猫。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在地面前撒个娇，还有。 Ayan na po guys, natapos na ako
Lipat natin siya sa lagayan. Ayan po siya guys. Pag na-blend na siya ganyan. Ganyan siya kapino. So ilagay mo siya sa lagayan. Pagkatapos lagay siya sa ref. At yun na yun. Pag ako tinitimpla ko siya sa umaga. Pagkagising yun ang iniinom ko. Lagyan ko lang siya ng kunting honey. Tapos sa gabi naman bago matulog, ganun din, same procedure. Yun lang. Tapos parang para sa akin okay siya. Tapos parang ano pa siya, maraming benefits talaga para sa akin. Kaya kung gusto nyo din, try nyo din. Baka naman magustuhan nyo din. Basta ako nagustuhan ko to. Kaya lagi ko na siyang ginagawa. Lalo na ngayon dito sa UAE na magtataglamig. Ako kasi pag mahina ako sa taglamig eh. Laging sinisipon, inuubo. Pero ngayon sa awa ng Diyos, nag-change weather na paunti-unti. Pero sa awa ng Diyos, so far so good. Walang ubot sipon. Kaya ginawa ko na naman ngayon. Medyo matagal na hindi ako nakagawa kasi medyo tinamad. Ngayon ginawa ko na kasi magtataglamig na talaga. Paglabas mo ng bahay, ayun, malamig na ang simoy ng hangin. Feel mo na ang Pasko sa Pinas. Wow! Kasi malamig mo dito. Ganyan pa naman ako. Dati, pag ganyan na ang weather, wala akong ligtas sa ubo at sipon. Kasi sana ngayon wala. Kaya ginawa ko ito para naman may protection man lang kung matatawag. So, ngayon ilipat ko muna. Ayan na guys, natapos ko ng isang paikot. Ngayon meron akong pangalawa. I-blend, ayan. So, pagkatapos ito, last na to. Pagkatapos nito, lagay na sa lagayan at lalagay ko na sa ref. Mamaya iinom ako. Papakita ko din sa inyo paano ko siya timplahin pagkatapos nito. Ayan guys, napaikot ko na siya. Kailangan talaga siyang i-mix. 我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在地面上撒个娇，还有喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在地面上撒个娇，还有喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。 1, 2, 3, go on.